Hi guys, come back! Ngayon, maghugas tayo ng mga plato kasi si Mama maraming ginagawa. Kaya ako lang muna ang naghuhugas ng mga plato. Hugas na. Alisin muna ang mga dumi sa plato. Yan. Tuloy guys.
natin ang gripo yan. Ito naman, ito bukas. Tutuloy natin. Para wala ang bula. Nawawala po ang bula. Lagyan natin dyan. Tapos, ito, lagyan natin yan dyan. Lagyan na natin. Tapos, lalagyan na natin siya. Ito, yan. Kutsara. Yan. Tapos, ito, kutsara ulit. Lalagay natin sa lagayan para matuyo. Yan. Yan. Tuyo. Ha? Ito, okay. Yan, nabila kasi ito, guys. Yun, guys, isa na lang ang matatapos na. Medyo nabasa na. Guys, tapos na. 150 na natin ang lababo. Guys, yan. Para wala ang bula. May dog kami, guys. Yan. Ito pa. Yan. Ito sa rice. Ito naman dito sa wala. Ito. Maraming dumi. Marami siyang dumi. Okay na. Hindi naman sa maloob, no? Yan. Hindi nabasan. Bilinta ko pa. Huwag sa ulit. Yan, guys. Parang halata ko na. Salamat natin ng tubig. Ilan ito na, guys. Yan na natin sa lalagyan. Okay, yun na, guys.
guys. Ayan. Bye guys. Like. Huwag niyo kalimutan